Hello guys, welcome to my channel, Ken Shimar Vlog. Share ko lang sa inyo guys yung aming pagpagawa ng pader saka ng gate. Sa ngayon ongoing pa yung construction, hindi pa siya tapos. Kaya ito naka tiwangwang pahalo pa yung mga semento. Itong side na to, ito guys, yan yung dito dati kami, yung previous vlogs ko na nagtatabas kami ng damo. Ito yan, yung pwesto na to, yan. Dito yun. Ngayon, naka-flooring na siya. Ayan, basa pa yung semento. Hindi pa siya tapos. Ayan. Several days later.